Nagneing aldo, alanang dalumdum, ing suluning puso, lilinis king dusat su. Ini personal advocacy kian pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Ing buri ko sabihan ka rin kalupatang Kapampangan. Sana ma-in love ta, ma-fall in love ta mo, kaya mo itang intellectual na yung luguran o burian. May love ka talaga, ma-attract ka kay amanong siswan kasi men kasanting. Yako po yung Rabi Tantingko ng Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting amanong siswan. Pakinggan ng iyong dahil, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalina at pagpapon. Ating bigbisin ang sarili, umayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali, kikilos at ipapahayag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Garehiyon, umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Pagdahan Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, maganda ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating garehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon.
Narito na malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Unang kaso ng South African variant ng COVID-19 sa Angeles City na itala. Pagsasara ng mga non-essential establishments at curfew, ipinag-utos. 2-month extension sa paggamit ng isolation facility sa NCC hiningi ng Pampanga Provincial Government. Aurora Police kinumpirma ang pagbisita ng PNP retirees sa Baler sa kabila ng COVID-19 surge. At pagpapatupad ng curfew sa Pampanga, pinag-aaralan pa ng Provincial Government. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Ipinag-utos ng City Government ng Angeles ang pagsasara ng mga non-essential establishments sa lungsod matapos maitala ang unang kaso ng South African variant ng COVID-19. Muli ring ipatutupad ang curfew sa syudad bilang tugon sa paglobo ng COVID-19 cases. Makakasama natin live si Paulo G. Santos para sa karagdagang detalye. Paulo. Nicolette, masamang balita ito sa mga mahilig mag-gym, lalo-lalo na yung gustong-gustong magbawas ng timbang at yung mga kabalin natin, ang Ileños na talagang sinisikap na maging fit sa gitna nitong pandemya dahil nga epektibo simula March 17. 2 weeks lang naman to, pansamantala mo nang isasara. Nicolette, itong mga gym, fitness studio, at maging yung mga sport facilities. At kasalukuyan, Nicolette, dito tayo dito sa area ng Balibago. Itong tinaguriang red light district ng Angeles City na apektado din ngayon. Itong mga nasa hanay ng KTV bar, yung mga inuman. Dahil yun hong curfew hours, hanggang alas 11 na lang sila ng gabi. So, doon sa mga mahilig gumimik dyan, Nicolette, yung 11 p.m. hanggang 5 a.m., yun lang yun yung effectivity ng curfew. At gusto ko ipakita ngayon sa iyo, Nicolette, dahil bukod dito sa balita natin na limitadong operasyon nitong mga KTV, to be very particular, yung mga essential business naman, operational yan kasi binabanggit dito sa advisory ng Information Office ng Angeles City na yan limitado dito sa mga bar, KTV, yung mga gimikan. Pero ang banggit yan itong ilang mga residente dito at yung mga street vendor, ayan, pakita ko lang, Nicolette, ayan. Yung mga nagtitinda ng inumin, merienda, midnight snack, Nicolette, yan ang mga apektado nitong limitadong oras ng operasyon ng mga KTV bar. So, doon naman sa sitwasyon, doon sa nagpositibo na panibagong strain nga nitong COVID-19, yung binabanggit mo, Nicolette, na South African variant, ito raw buhat dito sa Barangay Santo Rosario. So, nakuha naman daw ito bunga nitong tinatawag nilang random testing na isinasagawa ng DOH. Paulo, may impormasyon ka ba kung saan ba nag-travel o nanggaling itong pasyente na kuha nitong South African variant ng COVID-19? Okay. Base kay Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr., ito raw may nakahalubilo mula sa NCR. Nung inaalam natin kung ilan ba yung kanilang mga close contact at saan ba ito lugar sa Santo Rosario, kung ito ba ay nasa slum area o nasa subdivision, sumusunod daw sila ngayon sa mahigpit na protocol ng DOH na mag-disclose ng mga impormasyon na maglilimita dito sa mga komunidad na kanilang inaalagaan dahil ang experience daw ng local government, Nicolette, yung diskriminasyon kuminsan, pero sisikapin daw nila, Nicolette, na kung mga area na to maisa-isa ilalim dito naman sa tinatawag nilang hard lockdown o
hindi muna paglalabas itong mga close contact itong infected ng African variant. Alright, maraming salamat. Paulo G. Santos, nag-uulat. Gagamitin na umano ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang isolation facilities na inuupahan ng Pampanga sa National Government Center o NGAC sa New Clark City. Kaya habang isinasaayos ang lilipatang pasilidad, humingi naman ng 2 buwang palugit ang pamahalang panglalawigan ng Pampanga upang mailipat ang mga COVID-19 patients at maging ang mga naka-quarantine na close contacts. Narito ang report. 2 buwan na extension period ang hiningi ng Pampanga Provincial Government para magamit pa ang inuupahang isolation facility sa National Government Administrative Center o NGAC sa New Clark City. Hanggang sa mga huling araw umano ng buwan ng Abril, magagamit pa ng lokal na pamahalaan ang Athletes Village bilang isolation facility. Ngayon, sinulatan kami na gagamitin yata sa SEA Games, no? Yung facilities. So hanggang katapusan ng April, yung Athletes Village. Tapos hanggang katapusan ng Marso yung NGAC. Pero in-extend yung NGAC hanggang mga 2 buwan pa. 1 milyong piso ang buwan ng renta ng probinsya sa NGAC. At dahil umano gagamitin na iyon ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA, kinakailangan ng ilikas ang mga pasyente sa mga pasilidad na ipinagawa naman ng Pampanga. Yung sa NGAC, may ka-joint venture ang SBMA doon. So ang ginawa sa atin, dahil kompleto na yon, kompleto ng laman yon, may mga beds na yon, may mga gamit. Ang require lang sa atin magbayad ng operation and maintenance expenses. So nagbabayad tayo ng provincial government ng 1 million a month. Sinabi ni Chua na naihanda na nila ang lilipatang malaking isolation facilities na katumbas ng 2 pasilidad ng New Clark City. Ito ay matatagpuan sa area ng Barangay San Roque sa bayan ng Mexico, Pampanga. Dito inaasahang ililipat ang mga pasilidad ng probinsya na nasa NGAC. Meron tayong ibang gamit doon, mga I think may nilagay silang x-ray doon, mobile x-ray, no? So yun, ipupull out natin yun, tapos ilalagay ulit natin doon sa ating isolation facility sa Mexico. May 500 bed capacity ang isolation facility ng Pampanga sa New Clark City mula sa NGAC at Athletes Village. Kabawasan man umano ito sa pag-akto ng probinsya sa COVID-19 surge sa lalawigan, inaasahan nilang bago matapos ang palugit na ibinibigay ay mabubuksan ang bagong isolation facility building sa Mexico at sa bayan ng Lubao, Pampanga. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, isolation facility ng Aurora Memorial Hospital pinangangambahang mapuno. At Aurora Police kinumpirma ang pagbisita ng TNT retirees sa Baler sa kabila ng COVID-19 surge. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita.
katawan ng mga kababaihan, nagpupugay tayo sa mga babaeng nangunguna sa pagsugpo ng COVID-19. Sila ang mga ina, ate, tiya, lola sa ating mga komunidad na walang sawang naglilinis ng mga tahanan upang hindi tamaan ng virus ang kanilang pamilya. Gamit ang tubig bilang sandata, ang kalusugan nating lahat ay nakasalalay sa ligtas na mapagkukunan ng tubig. Ang maaasahang supply ng malinis na tubig ay mahalaga, hindi lamang para sa paghuhugas ng kamay, kundi pati na rin para mapanatili ang kalinisan. Ang tubig ay buhay, ating itong pangalagahan. Simulan natin maging responsable sa paggamit nito sa ating mga tahanan. Katuwang ang mga kababaihan sa pagkamit ng magkakaugnay na layunin, sama-sama nating isulong ang karapatan ng bawat babae sa ligtas, abot-kaya at malinis na tubig. Gamitin natin ito sa wastong paraan bilang mabisang sandata laban sa COVID-19 upang tayo'y muling makaahon sa krisis. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng pamunuan, Board of Directors, Women's Committee at lahat ng bumubuo sa City of San Fernando Water District. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga naungunang balita. Pinangangambahan ngayon ni Aurora Governor Jerry Noveras ang posibleng pagsipa ng COVID-19 active cases sa lalawigan dahil sa dami ng nakasalamuha ng mga COVID-positive patients sa lugar. Kanila ring binabantayan ang sitwasyon ng isolation facility sa Aurora Memorial Hospital na 15 katao lamang ang kayang i-accommodate. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Ang dating zero COVID-19 active case ng Aurora noong isang buwan biglang umakyat sa siyam. Ito ngayon ang pinangangambahan ng Provincial IATF dahil marami raw ang close contacts ng mga positive patient. Ang mga nagpositibong residente pawang may travel history sa labas ng Aurora, habang ang isang close contact ng isa pang positive patient mula naman sa ibang probinsya. Iniimbestigahan na sa ngayon kung paano nakalusot ang positive patient gayong may ipinatutupad na strict border control. Wala pa namang naitatalang symptomatic o may flu-like symptoms sa higit 50 na contact trace. Pinayuhan na rin silang sumailalim sa 14-day quarantine period. Akin pong ipinag-aalala kung sakali pong mapuno na yung ating isolation area dun po sa Aurora Memorial Hospital. Sana naman po ay huwag mangyari ito sapagkat ang kapasidad po lamang kasalukuyan ng ating isolation facility sa ospital ay 15 lamang po. Sagad na po kung aabot ito ng 20. Aminado ang provincial government na sa oras na sumipa ang bilang ng mga kinakailangan ng monitoring sa isolation facility ay hindi nila ito kakayanin. Kasalukuyan pa lamang umanong ginagawa ang isa pang isolation hub sa tabi ng ospital. Kung magkakarami po yung ating mga kababayan na kailangan ma-isolate, ay hindi na po kakayanin ng ating hospital sapagkat yung pong ating pinatayong isolation facility doon po sa malapit sa hospital ay kasalukuyan po ngayong ginagawa yung pangalawang palapag. Nagpupulong naman ng Provincial IATF para sa alternatibong solusyon upang maagapan agad ang problema sa pasilidad. Sa kabilang banda, dumating na rin ang 193 doses ng Sinovac vaccine sa lalawigan. Unang makatatanggap ng bakuna ang mga medical frontliner, partikular na ang nasa Aurora Memorial Hospital na kanila ring designated COVID-19 hospital. Nung Huwebes po, binigay ang bakuna. Nung umaga, pinangunahan po. Ang una pong natinurukan ay si Dr. Enriquez, yung pong ating chief nurse, si Ryan Tolentino, at yun pong administrative officer ng AMH na si Paolo. As of March 15, 2021, tumungtong na sa 100 mark ang confirmed COVID cases sa Aurora. 89 ang recovered, 2 namatay at 9 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.
Kinumpirma ng Aurora PNP na dumaan nga at nag-stopover sa bayan ng Baler ang ilang mga PNP retirees na miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1987. Inulan ng batikos ang naturang motorcycle long ride dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa bansa. Para sa iba pang detalye, makakasama natin si Rainiel Pawit. Rainiel? Yes, Nicolette, sa official statement nga ng Philippine National Police ay totoong nangyari itong pagdaan ng mga PNP retirees sa bayan ng Baler. At naging usap-usapan ito sa social media dahil ito ay may caption na Motorcycle Long Ride of Philippine Military Academy Class of 87. So Nicolette, 25 yung motorbike riders na kabilang dito sa long ride na ito. At sinabi ng PNP na hindi lahat ito ay mga police retiree, pero hindi na nila binigay yung breakdown kung ilan ba dito yung bahagi nga or naging bahagi ng Philippine National Police. At Nicolette, naging usap-usapan nito dahil matatandaan na February 2020 pa lang ay sarado na sa turista itong seaside nga na ito na pinag-stop over nitong mga police retiree na ito sa Baler. At nitong January 20, 2021 lamang ay inilabas itong Executive Order number 2021-0002 kung saan kinakailangan na lahat ng inbound at outbound o yung mga papasok at palabas na traveler sa Aurora ay mag-comply or mag-apply dito nga sa travel or Aurora Ecov online travel system. Pero sa nakuha nating detalye mismo dun sa Aurora Police Station kay Police Colonel Julio Lizardo, yung acting director ng Aurora PNP, sinabi niya na nung araw na iyon ay sira umano itong online system na ito at nagpakita na lamang ng negative RT-PCR test result itong 25 motorbike riders kung kaya't pinayagan silang makapasok sa probinsya at may basbas din umano ito mula sa Office of the Governor. Nicolette. Kung gano'n, Rainiel, ano ang inabot nitong investigasyon ng Aurora Police kaugnay ng insidente yan at may plano bang panagutin ng local IATF dyan sa Aurora yung mga police retirees o itong grupong ito? Nicolette, kung titignan natin yung naging pahayag mismo ng pambansang pulisya, tila case closed na ito dahil sinabi nila na walang violation. No violation daw ang ginawang ito ng mga motorbike rider na ito or yung mga police retiree dahil nag-stop over lamang umano doon nga sa may seaside at inabutan lamang ng lunchtime kung kaya doon na nga sila nananghalian for 1 hour. Pero doon sa nakuha ng CLTV research team, meron din itong mga litrato na dumaan sa Dipakulaw, Aurora at maging sa Nueva Ecija. So makikita natin na diyan sa mga larawan na yan ay inassist din sila ng Philippine National Police. Pero Nicolette, sinabi nga rin mismo ni Colonel Lizardo na may basbas mula sa Office of the Governor. Itong pagpunta or yung passing through, yung pagdaan lamang umano nitong mga motorbike rider na ito. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nag-uulat. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagpapatupad ng curfew sa Pampanga, pinag-aaralan pa ng provincial government. Issue ng land grabbing sa Kapas, hindi raw politika, ayon kay Pyra Lucas. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Nais mo bang makatanggap sa mga programa ng Department of Agriculture? Mag-enroll na sa RSBSA o Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Kailangan lang magpunta sa Municipal Agriculture Office na sakop ng inyong sakahan. Puna ng registration form at magdala ng 2x2 pictures, valid ID at katibayan ng pagmamay-ari ng lupang sinasaka.
Matapos nito ay tanggapin ng iyong RSBSA enrollment stub upang maging kwalipikado sa lahat ng programa ng kagawaran. Let's get down to business. Learn all about Kapampangan culture. Live every day with style. Join us on our joyride. Only here on CLTV 36. Magandang araw! Maya Payaldo mga Bataenyo! Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Bataan sa pamamagitan ng ating cable partners. Mabuhay Cable TV Analog Channel 57, Bataan Space Cable Network Analog Channel 43, Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 75, Analog Channel 66, at Digital Channel 36. Malasimbu Cable TV Corporation Analog Channel 41, Hermosa Cable TV Company Analog Channel 71. Kaibigan, tutok lang sa Central Luzon TV 36. Hindi raw pamumulitika ang isyu ng land grabbing sa Kapas Tarlac. Ito ang banat ni Pyra Lucas na siyang nag-expose sa social media sa di umano'y serye ng panggigipit ni Kapas Mayor Reynaldo Katakutan sa ilang pamilya ng magsasaka sa Barangay Cristo Rey. Rumesbak naman ang alkalde at humingi ng saklolo sa PNP Anti-Cybercrime Division
At hiling ni Mayor, i-block at i-delete ang mga account na sumisira raw sa kanyang imahe. Narito ang ulat. Malateleserye ang live series na banat ni Pyra Lucas sa liderato ni Kapas Tarlac Mayor Reynaldo Katakutan. Si Lucas ay dating chapter head ng Volunteers Against Crime and Corruption o VECC na ngayon may sariling grupo na kung tawagin ay United Filipino Against Crime and Corruption. Bida ang mga sinasabing naaaping magsasaka na inaagawan ng lupa. Nakakakuha ito ng atensyon ng ilang netizen na nakikiisyoso sa eskandalong inaabot ng alkalde. Isa na dito ay ang serye ng panayam ni Lucas sa senior citizen na si Mang Froilan Apostol na di umano'y inaagawan ng lupa ni Mayor. So ngayon po natotrauma kayo sa tandaan niyo pong yan, pinapalasap pa ni Mayor Katakutan ang hindi makataong pagtrato sa inyo. Feeling nyo, may puso po bang makatao na si Mayor sa palagay nyo? Wala po. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News kay Pyra Lucas, sinabi nitong maging sa Senado ay handa niyang iakyat ang issue ng land grabbing sa Kapas, sakaling magka-interes ang mga mambabatas. Yes! In fact, bukas, hindi ko nababanggitin kung sinong dalawang senador ang nag-reach out at pupunta kami doon to have a meeting at kakausapin itong mga biktima. Huwad rin umano ang kwento ni Mayor Katakutan na sumasakay lamang si Lucas sa family feud o away sa lupa ng pamilya Apostol. Totoo naman si Mayor ang problema ng pamilya Apostol. Not only the Apostol family, not only the Estabillo family, and many more families in Kapas Tarlac. Yung mga ginagawang kwento at pag-aaway-away ng pamilya, yan ay kwento lang ng kampo ni Mayor Ray Katakutan. Rumesbak din si Lucas sa cyber libel na isinampa ni Mayor Katakutan at ang reaksyon umano ng mga netizens sa kanyang expose ay hindi nito kontrolado. Ngayon ako, wala akong pakialam kung sinong gustong mag-post doon. Wala akong pakialam, hindi naman ako akong admin doon eh. Remember pa, ginawa ang page na yon nung pandemic na umiiyak ako sa mga nagugutom kong kabalin. Habang may mabuting naibubunga naman anya ang ginagawa nitong expose sa social media dahil pati ang sinasabing government-owned resort na pasok sa kontrobersyal na higit 300 hektaryang lupain o ang dating O'Donnell Resettlement, ngayon ay free admission na sa mga taga-Kapas. When you see the resort, sa kanya yun private. Yung mga tao lang niya doon ang makikita mo na labas-masok. Ngayon nga, pilit niyang pinagtatakpan, nagpalagay nga siya ng karato na tawang-tawa nga yung mga tao. Mga kapasenyo mismo ang nag-send ng mga picture sa akin. Nilagyan niya ngayon ng guest house ng LGU. There is no such things as guest house ng LGU as per sa mga SB ng Kapas. Sa aligasyon ni Lucas, hiningi namin ang mga dokumento nito na magiging basihan laban sa alkalde. Payo umano ng legal counsel niya na ibibigay lamang ang dokumento na naisa publiko na. Dagdag pa ni Lucas na walang budget allocation sa Sangguniang Bayan na ipinasa ang executive para sa sinasabing local project na government center tulad ng TESDA at DepEd building. Depensa naman ni Mayor Katakutan, hindi sa kanya personal ang Bueno Hot Spring na tinutukoy ni Lucas at ito'y pagmamay-ari di umano ng pamahalang probinsya ng Tarlac at ang umano'y puna na paniningil ay pinahinto na. Itong nagreklamo si Lundang Mercado at siya po ay nagpapabayad ng entrance fee at ipinahinto po natin at wala naman pong harassment legally, pinahinto po ng kapulisan dahil po ang Bueno Hot Spring ay pagmaari po ng Provincial Government of Tarlac. Nakatitulo po yan, 18,000 square meter. Therefore, wala pong dapat naniningil. Ang paliligo sa hot spring ay dapat po libre. Dahil sa mapanirang paratang ni Lucas na sinasabayan pa ng pag-share ng mga trolls, ay hiniling ng alkalde na manghimasok na ang PNP Cybercrime Division.
Dahil ang panghahamak ay hindi lamang umaabot sa pangungutya, kundi hanggang sa pagbabanta sa buhay niya at pati na sa mga malapit na kaibigan, gayon na rin ang mga netizen na nagtatanggol sa alkalde. Ang problema sa kanila, pag naglalabas sila ng mga issues sa live, pag nagko-comment po ang mga tigakapas, immediately po, binablock nila, dinidelete nila yung mga magagandang mga komento. At pag may mga nagko-comment naman po na magaganda, binabanaan. Ako mismo po, ilan na ho ang mga ginamit nilang dummy account. May hitman, may birador, bilang na daw po ang araw ko, ako daw po ay mamamatay na. Hiling naman ng alkalde kay Lucas, huwag siyang paggamit sa mga namumulitika sa kapas at huwag turuang maging rebelde ang mga netizen na umaabot sa pagbabanta ng buhay. Itang pamag-threat da po, dinino man akayabe po ken page, susuporta kayo na patenda ko, bilang na ang araw ko, at kapasenyo ipabaluda na malapit na yung mating mayoryo, sana po patugutan tanay ni. Sa pagsisiyasat ng CLTV News Team sa FB community na Pyra Lucas in Action, hindi lamang ang issue sa land grabbing ang ipinupukol sa alkalde. May mga ilang post din na humahalukay sa personal na buhay ni Kapas Mayor Reynaldo Katakutan. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Pizo. Maraming salamat at magandang gabi.